Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga pigatyo amin nga sa nga pada papagayam. Manibod ito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagkahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak at tinambag nga abigat ka na kayaming asa nga para. Tapukan tayo kababasat, iti second quarter, iti tawen 2023, Abril, Mayo, aking ganati Hulyo, dahil iti second quarter. Dalpas tayo iti first quarter, papagayam, January, February, March. At dahil tayo iti kalawasan, iti Semana Santa. Okay, papagayam, pakishare ti programa tayo, share. And padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Melody nga napauluan, panagparegreg. Nako, nagpahasiduker ng mga ganda ta panagparegreg, abortion. Ayan, padaanan nyo papagayam, dito pagkasalitaan ni Melody, sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, mangmangig ko din Manong Nemi nga ti kinakurapay kat saan nga iso ti tubeng tapnowa saan nga magunood ti anyaman nga rapaap wano panagbalagi, no anyaman ti kalikagom mo pagbalinan ni ti masakbayan. Marigrigat kami ngamin, Manong Nemi, dekonada, iti pagsasao nga sang kasapulan, sang kaapuyan. Magitaltalon laeng, di tatang, Manong Nemi, kata plain housewife laeng, di dinanang. Kata tukam nga kakapsat, Manong. Hoy, saan ko nga baga no manukam nga talaga? Nagagad kadi dari tatang Manong Nemi nga agrimedyo. Sana mat kading itulok nga agkiraos ti tiyan mi. No ada nalingtan nga kamutig Manong Nemi pamadpad mi umanayen. Alaing mat nga mula idi Manong Nemi ni tatang iti kamutig. Uno saan kat mapansa di bantay nga agala iti kamangig. Apo kat nagimas kat tinayang nga kanin ti kamangig. Tas damat lang kininanang Manong Nemi na laing ba't agrimedyo iti sidaen, no kasta nga may panggap ti sidaen. Huwain, ayam no kasta mat ang agparte kam ti banok akit taray. Doon na yun no umanayan no agparte kam ti duwa. Ayam no may mesa lang akit ni kukwam. Bingay-bingay.
Inabot no naman nung name kit ida graduar ti elementarya di inuuna, may kadua, may katlo, may kapat, kat sandan nga nagbasbasa pa iti high school. Timultulong dan, iti taltalon, wano saan, kat napanda nagsapol iti trabaho da. Ang pagpakaasik idi manong name kinitatang kininanang anuwan kan mabalin oras siyak lakoma iti makapagraduar iti high school. Pinatgandak manong name ito talagang masayangan da. Iti kaadamat nga laing ken sirib ko gabuta. No, pa sa anak nga siyak iti tinag first honor iti elementarya ak manong nga nagraduar. Siyak iti third honor manong. At talaga kadidi nga saan ako nakayat pa nga magbasain ni tatang manong ang impilit ko. So nga, nagbasa. Iti kondisyon manong nemi nga saan ko liwayan tumulong. Kadagiti trabaho tiyo nagtibalay sakbangin nakagbasa. Ken kalpasan ngagkapuak manong nemi iti eskwela ket tumulong at. Sumalog ka iti taltalon, amok manong nemi tagsagka, amok iti agraep, amok taggatog iti balatong, manong nemi agubon iti balatong, aggatod iti tabako, ken agubon iti tabako. Hindi ba nagbalasang ko manong nemi siyempre adumot adag iti magbagbaga kanya iti Melody, I love you! Hipukka-pukkaw daw manong. Nakaroon iti adda ako iti fourth year, manong nemi. Anak iti iti fourth year high school, kat makita mo na bungun as ti bagi. Magapumat iti manong nemi agbukar ti barokong ko. Magapumat idin manong name nga talagang agsipukel dagiti lupok ako nada. Kada dagiti ka eskolak manong name nga babae ya danubyo dan. At dapat natay before the graduation kat nagsikog. Ang sabi ko tultuladin di kita kong kunat. Iso ako na kanyak manong name ni tatang iti naminsan. Magamutsugaw mo si kamat sumarunong agsikaw ka, Melody. Tang, sabi ko magsikaw ka, kataumpat pa yung boyfriend ko. Wala ta, doon sa naganda kay eskola, nga nagsikaw nga din na oras nga. Sanda nga nituloy yung tinagbasa kit high school da pa lang. Sa bali na tang, sa bali akmat. Talagang nakaliti. Namnamak tang, diyan mapukaw tinamnama. Nagpating ka lang ti high school, abalasan ko. Nagyaman ka kindi at pinalubusan na ka. Kidam, ni ading mo. Nagraduaran ti elementarya. Di naman kaya tagbasa ti high school. So nga siksika lang. Di yung kadikitang. Nga kadago pa mga putot siyo. Katsyak laing ti makuna nga professional. Agad na siya at unain anak ko. Ang sino ko marutibang pabasa ka. Nga mapaniti syudad, tapno sadya ka nagbasa, kabilitan nga kasera ka. Ay, no pinatgan ka man balasan ko, nga agbasag nga graduar ti high school, pang-asim, saan ka nga palubusan? Tang, saan ka palubusan? Teko nayo, saan kay, asang ka, suportaran ko nayo, ngayon palubusan na, apay, adaman na kita graduar nga makong ko nga working student. Working student! Hon, mapana nagtrabaho. Kabayatan nga, irap-rapin ko tagbasa. Ay, saboy. Nag-asat ka launa yung anak ko, no matungpal na itang harapaap mo. Graduarak manong nami first honorable mention lang. Uwan manong. Pinatas ko iti manong name iti nag-test iti scholarship. Kim taksang kasat manong name iti sa anak nakapasa. Dagkala pa nakadismayak manong name iti sangko pa nakipasa. Ngam sa nga balik ko nak. Sampay nga nalado ti amin. Nagturungan kiti syudad manong name napanak iti amok kita kinunak kakayat ko ti sumrek iti trabaho.
ito anak ni at nagan tatagman. Marlon nana. Ni Marlon. Pasare mat umumay kami di lugar yo. Amumi ananata. Amok nanata. Adang arud taltalon nyo sa jacket. Pasare umay kayo paabang. Mapangkawain. Umay kayo paabang sa jacket. Isuti nakamamok ka na kayo nana. Kita kinitaw ko ti address yo. Kare jay katulong yo. Idi maun samat tayo. O anin. Nakita ra imaten. Hindi ka awan ita katulong yun, nana. Awan, sabsabol kami. Kitsa ko na, nana. Baka ubing ka una, katulong. Iparit na kita minor edad nagtrabaho. Di ibagayo nga sandak nga katulong kat kadwala ko layo ang. Umayak la dito, tapno tumulong, saan nga katulong. Matkid diya. Ang unang yung mabalin balasan ko kat di mi kayat, no, ay sus. Nanapang-asyo, nagagetak. Saan kayo itong babayong mga lakanyak? Alala, agang ka karod, temporaryo lang temporaryo na. Awain, tanong makasapol kam tumatlayang ti katulong nga, daedad nan. Kita isunton ati katulong me. Isakto nga ro din nana. Kita sumapol ka nitit sa baling urayam ngag-18 ka. Apno, nana, awan tagreklamo, awan matikaso. Panagnek ko kata kayo, nana, nasing petak, nagagatak. Kahit ko lang yung makaurnong tapno makapagbasak. Di magpintasan naman nung naimi iti pagyanak kad adda asideg nga kolehyo iti syudad manong walking distance. Inawat nagngarot manong naimi ni Nana Erma. Wen, ti asawa na manong naimi ket mangup opisina iti sa nga ti gobyerno idinto ta isuna manong naimi ket adda negosyo na nga ready to wear nga paglakuan iti lupot manong nemi dita siyandaan. Idento tatalo dagiti anak da manong nemi awang pa asawa da. Duwa dagiti agbasbasa pay laeng. Idento tadan na naggraduar nga engineer nga inaunang anak da. Samot kadi makuna nga dakkel ti balay da manong nemi awang ti makuna nga nalawang arubayan da. O sige. Gabot na talaga kasapulan mi tikad kadwad toy. Sige nga rod, talami. Ore ket amamuda ka man. Amasa ka kadagitay putot ni Marlon. Duket naging putot na may kamano ka kadagiti kada kayo. Bale maika waluak na. Jesus sa double adyem. Unana. Nagarot arwata mo, nang itong kutaklatan na sumagbano na. Just in case nga talagang kahit naghalain, dito ako. Sige, sumra ka nga ta, sumur ka kanyak na itudog kong ka dito yung bali mo pagsalidan. Gusto ko na itinagsak ko manong name, siyempre, adandagos ng pagtrabahoan. Basit lang nga kwarto manong name, tinted na kanya ka kwarto. Napindas unang tadda mismo iti asideg ti kusina kanasideg ti banyo manong. Inuwan-wanak manong nemi ni Nana Irma no anya di kitinasken nga ramideg. No anya nga oras kanasken nga agriingak no anya di kiti umuna nga ramideg. Kaditi makabulan nga kaaddak manong nemi awang pulos ti pilawan na kanya. Pati pa nagluto manong nemi ket imasen da. Oy, Irma, honey. Dapat rantam ko mga alat sa baling, katulong. Kadna awamat pamilawan tayo ni, naga mo malasan ko? Melody tata. Melody. Kaya saan na, no, dahil talaga, no, mamuanda ka minor di adat pa lang. Langanan mo tintiag taon ti 18. Muna taon ka no ka malasan ko? 17 kunton tata ito no June. Gananda na gamin ti birthday mo. June 22. Ay, sus, alawan. Paalaan da kanto.
Ay, kita adi nga mintiran tamaya. Nagbasa ako matata. May karib nga ta nga ron nga sa awan di pa nagliway mo, di obligasyon mo di balay. No, magbasa ka, kani. May kamakampay lang, nalpasan ti enrollment ka. No mabaling ko, bakit no mabaling ko pala kamakam, sayang laing tata, nana. Kanto lagi dita, palubusan na ka ba laing. Umagpagid di makabulan na. Kantuin. Basta, hawan tiyan niya man ang panagliway mo, kadito trabaho. Tata, nana, wala. I-advance na ka nga ti 2 bulan nga sweldo. Numanay, o na 3 bulan, taing ka nga tagan-ron. Hanya ka diti kayat mga kurso aya. Accountancy ko man, tata. Ala, sige ka ron. Irma, ikamto nga ron ti 3 bulan nga sweldo ng advance na. Tama pa nag-enroll iso na. Alawan-lawan, honey. Ay, boss, agyaman na ka na kayo. Tata, nana, agyaman na. Manong nemi kastaon iti ragsak ko, siyempre. Hanak mat ka di marigatan manong numampe medyo. Naruna no kasta nga pa nag-examine manong nemi talagang basit lang titurog ko. Irantak no ka manong nemi ti sapahan nga maturog sa agring iti alas 3, ag-review ak. Sa ako irapinton manong nemi ti trabaho. Irapin ko taglaba, agluto, agdalos. Sa bagay manong nemi saan nga nasapa dagiti period oras nga inalag. Kaduan na iti alas 9 manong nemi aging ganat alas 11. Iti malimit manong nemi alauna aging ganat alas 5. Diyan. Inyad aduk iti iti malim manong nemi iti bigat. Madlang mo ombres ti bakik manong nemi kabutamid marikatan nak yung mga asinapod Diyos ko na. Ako matrekla mo, manong nemi di kiti serbiyak. Nagsibot tararami dakmat ngusto. At naman di kiti kundaway, ngayon sumarongkar, iti ilimi, manong nemi no kasta, nga malubusan da. Ngayon saan matakanayon manong. Maminsan iti tunggal quarter, maminsan iti tunggal maminsan manong nemi iti tunggal quarter. Uno saan, no Christmas, manong nemi, kadidakbet makipasko, jay, ayam mi manong. Tapos ni kasta, kat inakmet kailiw, manong nemi ti pamilya. Oen manong nemi kasta nga ron tinapasamak. First year, second year. Abo manong nemi, di tumapo ko niti 3rd year. Diyos ko, duwalangin nga taon. Ikan na kumati na nga kirid ko. Nagtrabaho, ka nagbasa. Ipagbaga po yung kumati, kalikagom ko, kadarapap ko. Orange sakla kumakara kami nga kakapsat. Iti ba ko na nga professional. Agbali na ito nga CPA. Trabaho tao iti bangko. Ngem. Adangem namanong. Iti kinabalasan ko manong na emigas na kunak nga adudag iti pasalsali. Didak man umay pasyarin iti pagyanak, gabote parit damanong ngem kadag iti kalkalsada. Iti eskwela. Adudag iti ka-eskolaak, manong naming kan mismo nga kakwartuak, kabatpada kami iti oras nga panagklase. Dagiti magngreng iti panagayat da. Ngem napigsat iti demonstrasyon ko manong naming saan. Jag itulok nga madadahil. Di pa nagbasag kabulaing iti ayat kabagbagada ko. Ngayon naminsan manong nemi nga bakasyon kat napanak na kitsyanda.
Nagsadak iti tricycle manon nemi ket iti dumano ko dito tiyandaan ideyawat ko manon nemi ti pagpletek inraman ti tricycle driver ti imak nga ginamatan. Ah, hala, bastos. Sorry ading. Apay nga iraman mo nga ganan ti imak manong. Nelson tinagan ko. Diyak mo sa lutsud na. Kahit kulama ang tinagan mo. Melody. Diyan ka sa jay. Uwin, kas katulong. Kaya may raping ko tagbasa. Di dyan sa nagbad lang ti eskwela. Di pagkinam. Iso ti pagbasa. Mabaling nga itong may pasyaran. Ay, sama nung saan ka mga gawawat iti. Abang paspasyar ka na, iparit na iti amok. Anong oras no bakantem? No bakante kat agawid ak no ka. Adano ko inak ituloy nga ubrak. Ano nga oras no, anong altaw no, day off mo. Ay, awan day off ko manong. Awan day off ko. Anong altaw no, agbakasyon ka. Saan ka tagad to di ba? No makalagipak. Siguro, no malpasti semestre, sa anak ba ang pagbakasyon, no malpasti klase, dahil tuloy ko man trabaho. Sige manong kani, mataktak ti patagpasadam, mataktakak mo. Sige nga rin, nagkakanak ka na makamamuking ka. Melody. Iti na minsan manunemi panagbakasyon ko iti lugar mi adak iti terminal iti adda umasdeg nga Nelson, hi, gawit ka di lugar yo? Uwin. Mawaling ka tingawis ang kapilang merienda? Mapanin ti lugan. Dito, last trip pa iti paglugan ha. Please. Sige. Bigatin kat libre. Manong nemi naragsak akasasarita ni Nelson. Dahil pagana kanyak, manong nemi ngayon rapin na kanumat iti nagbasa. Ngayon, nagsakit. So nga saanan nga na ituloy. Magkipaspasada ka nulayang iti tricycle, manong nemi ngayon kabuti pa nagurnong na bukod nan nga tricycle ti paspasada na. Agot urno nga. Tapnog basa kan tumat. Babamon. Kinapot no na. No nagagatak nga agpasada. Damaging no ka numarot sweldo di mga opisina iti may sangal daw. Dakdak at wag mapasada. Kunak mo et. So bali lang betano at stable nga trabaho. Apay. Kang kanayon kakatigarot nga buenas pa nagpasadam. Amo no, mga opisina ka, dakati private o government offices, at dadagati benepisyo, kas kumaitan niya. Basta. Nagmembro ak matin iti, adamatin SSS ko. SSS? Adamatin SSS ko. Nangalak pati insurance Kaya mo sa wine, ti mapaspasadaam at dapat paragtanag mo ti binulan. Ti insurance kung sabat ng SSS. Siyempre, por masakbayan. Di ba? Kastawa teramidan na kiti employed. No gobyerno at the GSIS da. No private, SSS. Kada diya, makalunda. Makalunak ba ti SSS? Sabagay. No, kas kasunod laing, kahit ko ti mandaan ti may sapay at tricycle. Amom, ti masangwanan, narigat ton ti ka-tricycle. Apay. Ila ako danton ti franchise. Isong ita nga, open pa ilaing, isong nga numabalin, kita mga alak pa ti baysa, wano dua. Sunur ti mga ipasada, mga ipasada. At dapat kapsat ko kahit ang batagpasada, wano kasinsing ko. Amo Melody, oresan ka makapagturpos iti kolehyo, no wais ka, no salukag ka, agbiag ka, di ba?
Sa bagay, adda telepono manong nemi iti pag trabaho akas bayd wano katulong. Diya mo no kasano manong nemi nga naamuan ni Nelson ti sa telepono mi manong. Kundi tumawag mo te. Hello Melody. Hi, sino tayo? Ni Nelson. Ala, nakatawag ka man. Ito pagtatawagan. Di ba isa nga karinderya, nagitawag ak dito. Karinderya, madamat inom mo ala. Gagagin lang ti lalaki, amok masit tuminom. Alo, baka mamartek ka. An mat pakikisama. Kada gini pa ka tricycle driver. Manimas kami ti pulutan dito eh. Ano pulutan nyo dito? Karne aso. Kaya kaya ti aso. Kumusta ti ba nagbasan? Lep-lep pasti examen. So nga, relaxak Amok ba't nga lep pasti examen eh. So nga tinawagan ka. Ngayon hantag baybayag Baka paritan dito nagtelebabadak. Sige. May bagaklaking ka I love you. May bagaklaking maning ka I love you. Awang paghanyak na kita Nelson. Basbasak pa lang eh. Kaya mabali mo mat nga irapit ibang kinobyo. Di ba? Ti ayat, agbaling ng inspirasyon mo. Kasi kanya, kita pa nagpasada. Sika din bilang ko inspirasyon ko. Nangaroon lang ata rin to no, aklunan na. Nelson, saan ka ba't kadingan ka natin? Ay, Nelson, gusto na. Kani, rin mo natin amo ka babae, nakita na kung magsasalita ka. Sige, auntie. Auntie, agyaman nagtatinawagan na. Alawan, padasak to auntie tikwa, agawid sa jay balay, tapno masurong karak ni datang, masakit gamit ni tatang. Agpakadak to auntie dito, pagyanak. Sabi ko mata, palubusan na. Sige, auntie agyaman na kadadag informasyon. Bye, auntie. Pinagpampar kong manong. Sino nga auntie tibag pagama? Ay, ni auntie nga, ada jay isentro ti ilimi. Nana? Mamangga pa sisiman. Ay, ang matagdakas ng gusar ka ti telepono. Ngayon, haga lang ang tatalababad. Mat ka dito gastarim nga ko nabil. Sama dalong distance. Ang hanya tamok balasan ko baka no babay ni telepono at mayawawag ka. Ita lang nana, buhay nita lang. Kano ko sa no makanayon mo. Kasano no na dyan ang tawag kang agar-arim kang kakita, makanayon na. Hulo, saan ako nga ulboden pa melody. Gapatakas dila ingin nga parigbagbag sungbat. Kamok agar-arim kang kanay timawag. Anadya ko nam nga awang pa kanyak ti ayat kong kunam. Hala, nagpigsagam ti dingeg yun, hana. Gawin. Oresan ko mangig ti balikas mo, ng maawatak ti magbagat-tagiwat mo, ano bibig mo. Iban yun, hana, saan ko nun ngulitin? Tanong tumawag tumanan din ka lalaki. Saan ko sungsungbatan, ibabak nga dagos no ka. Matakas ta, takinabastos ti kas diya balasan ko. Wangkas iti tanggap mo na no sesino no masapol na sa mo ibagang hanggang tumawag kita matisturbo anjay kasano na dalong distance nga rurahim nga tao agita tayo nga oras di awanan santo nga maulit na santo nga maulit ikarik ka na kayo. Numabalin manong nemi kad tsaka anak sagwa kayat ti makabasol. Imagine manong nakunkuntaek, nakasuserte libre ti kanek.
At pagturugak, kaya gasta mo ten, ti sweldo, saan ko umanay, manong naming nga, pagbasak, ang nanayunan din ako. Kana dapat ako, itugtugot ko ang kwarta, no kasta nga bakasyonak, nga papatpat kumat kininanang. Nakasasayat naman no. Kadyak kayat nga maikatak, iniday nga trabaho, kadyak kayat nga may sarding ti pa nagbasak. So nga baga kini Nelson, tiya minsan may nakdinanon dito eskwela, manong naming, kininawis na kanapan nagmerienda. Saan ka nga tumatawag ha? Striktuda na talaga niya. Kaya bali, mabalin tamad tim, nagsinarak, no kasta nga malpas ti klase. Una nga, sa pakmod no kadagawin. No, although ti pa nagbakasyon mo. Una, although ti pa nagbakasyon ko. Mapanak ti malam, sakto ba't lagawi ti kabigatan na. May isang arabik sa Jabalay. Nga umiliw ka na giti kapsat kan naganak kaniyak. Katuin, di mabaling ka nga awisan. Awisan ka niya. Sa lugar mi. Di mo alam mo, malaksid nga agpaspasada ak. Adobe ti ramak. Rama? Anit rama? Baslawan rama di lugar yo. Ay mo kun, yan takarayan. Hoy, ayun mayatin. Kaya mo, irandam ti bakasyon ta, o may kanto sa jay balay. Kasano ko mga rod? Ipakadam nagbakasyon ka, ngayon kinapod mo na, umay ka kanya, tendag burak. Wanang malam ti pa nagbakasyon ko, di pakada ka ti bigat. Di bagam nga, ada emergency nga kamakamim di lugar yo. Hala, surunak pagkagswiti ka. Pangipanguspusan na ti amin. Sige, mayatak. Diya ka mo manong name no apeng manukutak. No anyat paggagarak. Diya panagdigos ko iti karayan, nga makipagburak kuno saan ko libakan manong name. At damatin panagayat ko ken kuwana. Kasta nga ron tinapasamak manong name may nagdinanon dito kasera. Naglugan na sa ko impangeg kay ni Nana Irma. Manong idyaman terminal. Terminal ti ili manong name nga ili mi. Ngam tinang iturungan na kanyak manong name palaod na. Aging nga nakadanon kami dito lugar da. Iti balay da. Inyam amunak kinitatang na manong name taday di. Tang, Nea Melody. Tiagbalin to ang manugang yo. Ala. Kaya mo magam tagpili anak ko. Ano ak mangarta kada kayo tata. Kanya mamunak pa kininanang na. Kaya nagdidwa nga inaudi ngemda kami nga kakabsat na. Anong name iti ready nga aldaw na pagkamdimano ni Tiyakarayan ket ne kastaon iti ayat ko nagdigdihus naka-short tak manong name nga nagka-t-shirt nga nagtapog-tapog naglangoy-langoy bumatok-bato. Wala ka nagragsakak manong name iti kaslaklan na waya-wayaan. Kasapulang gaya na talaga ti manag-relax. Ta siyempre ti trabaho ti uneg ti balay sak mamanagbasa ag-review nagbakasyon sa di lugar mi manong name tumulong met iti uneg ti balay no saan nga siya tagluto no talaga di makita nga murengda umungek mapangkulabaan manong name kastamot man iti kabigatan na kahit nga sawon manong name awan ti kastoy nga panag-relax ko umapawalak nga ron kada kini sa eskwela ta makapagkukuyog ta kanong mga panagpipiknik wano pa nagpaspasya rin parke. Hanya kakit kami ng marigrigat kung kunak no ka. Trabaho, basa. Naragsak kami manong name agsipot na siyempre. Nagsidakam di jumping salad, tinuno sinikang nga tilapia, apulin ng tangbuktukin udang, biro.
Saan ko napupuutan manong nemi? Di ba naglawas ti oras kat ni? Kalbasan nga nakapagal daw, kinakapalpa kami manong nemi. Nagdigos. Manen, gawin. Nagdigos na manen. Sa diya napimbita sa diya at adalam ka na nalitlitaw. Kabayatan nagdigos kami manong nemi, pimatok ket din ni Nelson ket idea lumungaw at daniti sango ti ropa ket inagkanan di kiti lips ko. Nelson, saan ka pinaklo na? Di arig na hinaklon na kon kabata na raman ako ng bibig mo. I love you, Melody. Nelson, la. Diyak kumapay kayat ni. Terjir kalis ang pailang. Kailan niya ako matindi mo kayat? Omongan no. Uy, ala, apinig ka nam dikit. No. Napa naman tinagaman manong na hindi kita tuwaman sanas ti barokong ko. Kat na, naros mo tentirik na manong. Naulit pa naglanang di bibig mi. Nagtungpalan na manong nemi. Gabuta, siyempre timpakadak. Ije pagyanak manong nemi kata. Nagawidak sa jaili mi. Dikit kahit nasawan nga imyanak. Nga itidayta nga rabi, manong nemi nagkaida kami kining Nelson. Nelson, nagbasbasa at bay. Yawan ti pagtanagan. Tayo withdraw. Anat withdraw? Ag-withdraw ka ti bangko? Han. Saan ko nga paputok ka dito? Iroar ko. The experience mo na Jack libakin, nadanak man identi ado nga nobya. Ado? Meaning nga, nasursurok yung may isa, di ado. Sige may katlo ko ng manlangin. Tugayan tiyo, that's experience. Naitad ko ti kinabirhen ko kenkuha naman. Wine, nagsangit akman, kalbasan ti amin. Kami na iayon akmanong. Nagingga naulit manin. Naulit-ulit manong. Tinagtungpalan na manong nemi tunggal agbakasyon kunak. Sa balibat ti papanak. Itimat balay manong nemi da Nelson. Iwidrok ko na manong nemi ngam nagsabat tirik nami igawid kumet. Kayat kitak mo. Ay nga manong nemi. Amal pasin ti first sem, iti madlaw ko maululawak, manong nemi. Maululawak. Kat naduktalan nak, manong nemi, ni Nana Irma. Nabas po samakin ka, ha? Habi ka sa lang, Nana, isusa po. Umaga, pumurupuraw ka. Umaga man ka, ipakita doktor. Manong nemi, positive. Masikog ka. Ikaw nakmalan na akong boyfriend mo? Nana, kasano? Kasano, ha? O matikadedate mo. Sa ka maglawan ni Jay Balay, no kastang ang kagbasa. Kahit no agawid ka, mapangkamat agbakasyon. Baka sabali ti papapalam no kastang ibaga mga bakasyon ka. Kada kita napalpalabas kita, kanayo ng matin pa nagbakasyon. Pagpambar mo nga dama sakit di balayo. Hindi pa lang makadlawakan ka. Ana, Jesus apo. Hindi ka pilitan yung isardang mo't nagbasa balasan ko. Sana na. Ituloy ko nagbasa. Sampay lang ang tao dito, Nana. Itakit mo sa wet. Dara pa'y laing. Oy, nuanyaman ti pampanunutem. Diyak kayat ti kasta. Ha?
Nasaset lagi na paman nga makasangpat na sadya balay. Ore ta malmalpasan ti umuna nga semestre. Umunga naman di kita ruwatem. Tanggawit ka niya sadya balayo. Diyak kaya ti may ramraman ti kasta nga. Ti amok ka na singpet ka. Ninam na maaglagit kit kaawan tubeng di pa nagbasam. Nana, naganak ko mapilang iti yan yo. Ituloy ko matlang tagbasa ka na ito'y umikadwa nga semestre. Ore no, saan kung to pala tama ituloy. Taya, inton may anak ko, ti anak ko, kita isun tumalat pa nang ituloy ko nagbasa. Ay, ngam saan kang ngagyan dito. Tapaman nga pumanaw ka dito, mga alakam tumatan di kasukat mo. Kasi no, pwede mang tulong rin ka. Alaman, hindi pa nagbasam ti 4th year college, no kas pagarigan, ta. Buntis ka nga dandanin maipas nga, hindi tuloy mo pala nagbasa. Manong Nemi, hindi umay nakdanunin ni Nelson dito eskwela, imbaga kang kuha na ti kasasaad ko. Yeah, di umay kan sa balay. Tsakayat, apa hindi mo kayat? Sika mo palat masikugan, nga awisan na kadilalaking nga gawit di balay da, kitsa mo kayat? Sika kumakit timang ipapilit ka? Ituloy ko pinatagbasa. Kinasinitak ti pagyanak, ituloy ko nagbaling nga katulong da. At amamok nga, nakapadas ni Kastoy. Sino? Kastoy nga niya. Amamok, nagbaling nga nasinagayam ko. Taga-Cagayan. Anya? Kaskulak, sumagmano nga subject. Anya takit mo asawan? Paragreg ko. Melody. Agbutang kayo tiyatang ipagbagam. Saan? Diyak iparubos. Siyak ti ama ti anak mo. Nag-aitan ta ti amin. Diyak itulog ka paragreg mo. Ngayon saan ko atin nangeg manong Nemi ni Nelson. Amang ang gunak. Noon to'y pas ngay ko kita makidad na akon kang kuwana. Bakit pagsasarunon na kasi kugan. Ikasano pa tarapap ko. Kaya't ko manong Nemi nga makayawid na iti-diploma iti ilimi. Tapos may panaglag ko kanitatang kanirikabsat ko. No ore kas kasanulaeng ka talaga nga maawagan na ka-professional. Kinasaritak nga rod ni Veron manong Nemi nga ka-eskulaak. Imbagam iti Veron kanya nga napadasa mon. Ti, nagparegreg. Abay, mansikog ka? When? Sunod boyfriend mo? Handa, tricycle driver. Pulungan ako ha. Sigurado ka? When? Basta sigurado lagi diyan. Sigurado. Kapot na minto ako na. Hanya? Di man kami nagtumpal yung boyfriend ko. Agkundom ka kunanak, kunakit. Agkundom nga agpeso. Saan to ilibas nga ikaten. Hanya? Tanagang ganas ka nung amin no saan nga nakakundom. Kaslawang ka no, marikran no nakakundom. Kati, ilibas naman nga ikaten. Tuno ka na, ginaw ko ba nun? Naminduan? Naminduan. Emjak to kaya itong ipitlo. Taapay. Sigurado ka talaga nga saan nang ikaten. Nasakban isusok na. Masabol nga sigurado ako na nakakondom. Manong Nemi nagkuyog kam nga rod iti may nga malem. Adda kami din manong Nemi naka-enroll aki din iti second sem. Manong, kakaasi ako nga mangipipit.
Kakaasi ako nga mangbarbarikas man. Tagupatan nga bulan. May isa nga bakit manong naimita na pananmi. Nana, napag nga malamyo. Malasin na? Malasing ka ata. Data siding yan tamuking mo, malasan ko. No, Jack Marie raw. Dahito yan iti pitlaom. Ngomay dito eh. Hala, pitloan na, tagsubli-subli akidi. Ay, tikain ko sa wen. Dahito ti may ikatlo ngomay mo panagpanagreg. Isang na siya na. Susapoy. Mawag ka di madlang tinakadlaw ka na kayo. Ha? Siguro kayo, nakainupurme kayo. Ibaga ka na kayo, numay ka dito. Saan kayo nakainupurme? Sabi na, well known kay ka din nga kwa. Umit ka di partera akit. Ano? Agpapaara ka. Kaya nagparaparagreg ka pa. Kaya kita bayat nga agparagreg. Sino nga ti agparagreg? Dito ka duwag na. Kamay ka. Ni, agkad-kad samit. Susabo. Di mat baguyod. Nako, di mat paragreg kaya? Kasano ka din, Nana? Saan ka din ka nasakit? Nasakit mga matnusang ko kabaylan. Di mo kabaylan, di mo kayat. Ngam no kayat mo, anusam Mano ka din ang bolandera. Agupat to, Nana. Ay, susapo Delikado nga roda. Apa kami intulok mo? Hindi nga kumangamin na nagdelay ka nakit. Nagpa-check up kang sa sikod. Apay, di ka di pinaragreg mo? Oo, pwede. Kaya magbulan lang. Di pa yung mabot 2 bulan. No kayat mo, maragreg dahil tayo, so na lang tamabayag. Di kami nana. Alis to, madlakid di lakid agtungpal. Kabailan na lakid di nga tumarin, di kita nasking nga tumarin na. No, arig na lukag at maalisan. Alala, nakasagana ka di. Nana, baliwak to lang ti umay. Ori siyak tulatan, na makapagdesisyon ako. Gaga, nagpapakuyog ka pa imot karon. Ala, hinta ka rin. Manong Nemi, imay nagsinarungkaran ni Nelson dito kaserak. Dito pagpaayak ko na akatulong. Ni Nana Irma manong Nemi tinang ilokatiri daw anangig ko. Sino masapol mo barok? Ni Sino? Hindi ko melody na. Sino kaya? Sakti boyfriend na. Di mo kaya umay mo pa siya rin ni katulong mi. Mabit lang na adamin naskan nga unay pagsalita mi. Mabit lang. Tano tumawag iti telepono, noam mo na nga siya, ibabaan namat nga dagos. So nga maya kong dito Nana, please. Please. Alalala. Sumre ka nga, tagtukaw ka. Ay, Melody. Ano sa nga ilim? Aging ka kailang 10 minutes, ha? Sige, Nana. Halapay may ka. Ano tinadamag ko? Apay nga na... Ay, please, samoy parigreg. Agputing ka kinapo, Diyos. Nason, pagpakasyakin ka. Kung amin na, mga anya nga amangan. Mga di nagtupagtuloyan nga graduar, aggabasan may anak ko anak ta. Kanya ka mo, baka dangrandak, papatayin ni tatang ko, kas pagarigan, mamon na. Imagine, ilas-lastog ko nga, agbali na ka professional, nga mabali na itong yung panakil. Ngayon ka sa mamon da nga masikugak, alaman, ang tapay rupak.
Siya tibaka mo. Iyawid ka sa balay. Sadya ka nagpasngay. Tori tuloy mong tumadlang agbasa. Ito no, may pasngay mo tanagta. Melody, duwanti tricycle ko. Nagagaytak. Naimutak. Nga tiramitek. Inaano sampay laing. Nga masikuging ituloy mo tinagpasan. Di ka pantupay agpasngay. Di ba? Dandanin ko na may kabalon ko nga ang bulan. Sige. Dapat sunto. I love you, Melody. Jack itulok. Nga mapukaw ko tinang ko ka. Ken mapukaw ka. Ay, nalpasan. Mabali mo tagawid. Nana, pay. Ipakadak kada kayo. Ni Melody. Hindi kahit mo sa wal. Agikatan ni Sona dito Ihawit ko sa balay. Kasi nung ti pa nagbasa na. Ituloy na nagbasa. Balay ti pagrubuatan na. Pagkawitan na. Agora ka. Sumapal kami pala ti kasukat na. Sa mo tumabaling nga iyawid. Tulungan ka nagsapol ti kasukat na na. Ington bigat, adan kasukat na. Ala, kiniyag mo pa yung muna, ti kasukat na. Sa mo tumaala ni Melody. Basta nga ron tinapasamak manunemi kabigatan na napanak pala yung nagbasa. Tati kamalman na tinagtulagan mi manunemi. Kaniya Nelson apanangyeg na sadyay ti kasukat ko akatulong kat madan kasukat ko nga tulong ited na. Alaay nakmatan nga ayawid na jabalay da. Idi makitak manunemi. Tigas ko lak nagpakuyugak idi. O ana, mayat ka. Doktor ti papananta. Doktor? Wen. Sigurado na ito Alisto lang, naling nga doktor. Ang doktor nagparparegreg. Mga regreg ko naman. So nang tanangina. Ang pagbayad ko. Di pa utangan ka, gaga. Dato ni. Huwag ka namon. Dato kwarta. Kaso ti singsingirin na. Alam mo. Inalak manong. O niya. Nagsaganahan. Umaykan. Ano para sapsam ulam? Siya paidag. Ngin libre kang ka. Ngayon mana nga ngayon. Noon daman dahil baga nga tumaram. Siya paidag ubatang. Ngayon. Ngayon niya. Bayadam dumad lang Ipautag ko lang ka. Saanin? Anong saanin? Nagbababi ako. Ilipas ko lang ang dating semestre. Oras saan ako nagparbarikas. Estudyanteng buntes. Bumtak to nandito pa malpasa man. Malpas. Abagasunto. Adan to pa may sa ambulan sakbay ng paskaya. Pag man nakita palubusan na ka nagitik pagpapayam ang katulong. Kinapod na. Iyawid na to ni Nelson Jualayda. Sadya ito nagpasngay. Malalabot to nga dating niyawat ko kayong kakwarta. Parek, kung kunam, di mo gayam kaya, di mo gayam may turid. Saan ko may turid nga talaga? Inuray mo nga nag-upat nga tawa, nagpat nga bulan. Paman ko mga na-delay ka na, pa-check up ka, no? Kuti ka, alutita na, paragrig ka, nalalis to. Napanunod ko lang dyan yung talagang nasaan ko nga maramid. Diyan kaya tadadalang basulit ti Diyos. Mabuti nga unay kinahapo Diyos. Manong nemi si awat mo't dagiti nagbalin akatugangak manong nemi kan na nagbalin ipag ken kayong ko. Nga nagpaaya mo ng timtengak iti ayanda manong. At numambay,
Tandanin bumtak timoksit ko manon name tap no awan makunada tumultulong ak madlata kadagiti arami diti balay. Tano kas tangagga po manon name ni Nelson nga nagpasada sa batek tumatisuna. Sa batek tumatisuna. Kumusta? Gusto eh. Di ko nagtatrabaho no kan. Baka na maapektaran ti anak ta. Makababayin mo't kada tatanggin nanang mo. Kaya nagkamsat mo. Maawatan na ti sitwasyon. Ang ginga kabaylag, aramidak. Kinagyaman ak Nelson. Tapagyaman ka. Siyempre, saan nagnabaybayan? Saan kas kanina dumang agsikong nabaybayan da? Kumusta mat jalo karinay? Oray no, saan da nga damagen? No apay nga saan ka nga bakasyon? Nakaawat ang surat ni nanang. Damdamagan da no apay. Kit balita ma. Anat ibagak. Ibagam tipod no. Ang agululbud ka takwada. Sa mo matlay baga. Nga ingkarik. No apaman. Nga makapagpasngay ka. Kaya tuloy mo matatagbasa. Nagpasngaya ko mga rodin. Tap no napigsaak to nung panaglukot man ng tiklase. Tap na awan liway ko. Kabaylam to nga ta. Ores ang kapay nga, ang bailak. Nulaki dita, nalaing ti partera. Tapno sigurado, doktor to ti pagpasagayak. Midwife. Sige, adamat urnong ko. So, ang pagdanagam. No, kaya't mo tagtuloy nga, agbasa, ore no adanton maladaga, na anak ta, adamat ni nanang. Kanori siya. Di, no, mapang kagbasa. Sakta mga iwan ni tinakta. Kaya ito agawid ka, di mapanak agpasada. Uray rabi, agpasada. Kasta nga root tinapasamak, manon nemi kasta o ni tiragsakmi, tasaanak anarigatan nga naganak. Nababa ka nung amin ti patong kumanong. Uwain manon nemi, gabot ti talgad ko, kaya na tudjok, nga agdalagan. Saan ko nga inuray pa'y manong nemi. Ti bagada nga makabulan mabayag launay. Tuwalawas lang manong nemi. Dimsaga ko. Mabayag launay ta makabulan. Mabalin manin. Oo ba'y makabulan? Mabalin manin. Hello, nakalablapsat ka naganak. Hingga mo lalaki nga mintin pas kaya ko ni junior mo. Makayayo. Inspirasyon ko. Inspirasyon ka nga ginati pa nagpasadak. Kasama na may ayaw datang kinanang nakapsat ko. Siyempre, umunang nga apo ko datatang kininanang. Nag-enrollak manong nemi naman pa nakabarabatak pa ilaing manong. Kaya makita nak manong nemi ni Sonia. Uy, naka-enroll ka? Ngayon, nakabarikas ka la? Uy, sika. Sapo, baka maapektaran ka, baka da, ala. Kaya kasano nga radyarak mo? Kaya nagdede at buti. Naawanak. Ngayon nagawid akon, nagdede at barokong ko. Hindi ko kumapil at second sem to kumanan. Kaya't ko makapaggraduarak. Itinamnamayan na kita kalukrak ng graduarak. Amumet lang ng independence man. Muda na Imay na bakit simbarong ka rin? Yung kunak ka nakuwada nga sanda ngay warwaras. Hindi kahit nangasawen. Agraduar iti college nga may isang balasang ina. Numampesang ka pa nga nagkasar kay Nelson. Saan kumakon na nga diskresyada o no? Manadta. Kapot aharig naman kagasawa kami na. Uy, amang ano, into no, mabalimanin kat makaala ka tuman nga dagos. Awan serbina, ore graduar ka no anak kanto ang anak. Agbaling kanto langin nga. Hamon tuman na mayubra tayo inadal mo sayang lang. Yun yung orteramidek. Di, pag-usap tuman tinaan ni Nelson kondom. Ano nga tanong? Ore sa anang nagkondom basta
Once nga, saan ako nagrag na, mapanakasagod nga paragrag. Nisot ako ng diso. Taisang kong ipatuloy nga, talog nga natin upat nga bulan na. Ay, madi, tsakayat. Tsakayat. No, di mo kayat, dihan ka balagpas pasagid. Kaya dong pasagid ka man, ang kontrol ka. Uno saan, tapos sigurado, si kanta gusariti contraceptive pills. Nayuman ko dahito nga banag kini Nelson Manong. Hindi adlan talo nga bulan ni Junior. Sige, may hatak. At itultuling ko akong to. Malaksit ka na ita. Inakto kumatangin pagtumar mo. Basta sa muliwain tagtumar. Ha? Kaya mo sawan, ada, katuin, mabalinan. Di ka nga di mailiw. Di pa lang nga mailiw ka. Inakordalanin ti kondom. Sweetheart. Kasta nga rod tinaramid mi manunay mi. Talaga nga nagkontrol kami. Kat kasta ko ni tiragsak ko manunay mi dumanundanunan ti pa nagturpos ko. Balasang naganak manunay mi nagturpos. At umati kasta, ang dapat kita asawa na mano anak da, nga intulid na nagbasa, kita katurpos da. Siya ngay, apag pagisod tawang ko, dire-diretso manong nagbasa ak, apag graduarak ti high school, nag first year, second year, third year, kan fourth year ka sa sikot. Kanimbay, siyempre, ginaganak kanya, kan sumagmano kaapsat ko. Kat very proud naman manong nemi, nga parakkel manong nemi ni tatang ng ibaga. Nga kumuod dyanan na kinadamat langin kakaiso ng anak na nga nakapagturupos. Kadagubami nga kakabsat ba? Ideya kami balay da Nelson manunemi nagtaros kan nagpaala. Iti pa nagturpos ko. Anong nemi, duwa na kita nagbaling inspirasyon ko ni June kastamatan kan Nelson. Nag-take active board, manong nemi kat kastawan iti nagsak ko, iti makarawarak ang dagos. Nakastrike ang dagos, manong nemi iti bay sa abangko. No kasta, ngagsapa, manong nemi, siyempre tumulong ang kadagiti rami dito ibalahin, iti makitintan na kampailahin, kadagiti naganak yung kuwan. Alpasan na, agkuyog kamto iti asawak, kunak kumang hindi kampay nakapagkasar, manong. Agkasarkam to lang ka no, ito no, makaipakdakdar kami niti balay mi. Tadadumang ornong manong nemi ni Nelson kat nakagatangin iti lute, nalakalute manong. Talute ka nung malat kabagyanda. Nga, bumarangay kami mitlayang manong nemi iti barangay da. Iso na lang ta sa Bali Apurok. Nga sa degti kalsada manong. Ganiti, manong nemi ta adan may satawan kong agtrabaho. Impatagdarmin manong nemi di semi mong kalo nga balay. Nga dito yung nagtaray-taray manong nemi ni Junior. Manong nemi. Upat titawen ni Junior idi agadi. Gabutin sarding minta nagkontrol manong nemi. Di talagang kayat minta ang agadi ni Junior. Babae ti adi na manong nemi. Pinanagalan mi da ito iti Janine. Junior ken Janine. Intuloy ko tinagtrabaho at bukod mi nga balay. Saan langin nga tricycle manong nemi iti pangiluglugan ng kanya ti asawa. Kunak ta nag-asawa kaming manong. Hindi kalpasan nga balay min. Pero dikat nakagatang kami iti second hand nga kotse. Nadanak matintiresensya ka nakasusuro ka nagmaneho. Bukod kon manong nemi, no kasta nga rumara ko mapan nagtrabaho, nakakotse ak. Iti tutultuloy matlatan ni Nelson, tinagpasada yung tricycle, at dandua, talo.
Ipaspasada na di maysa, ken ti dua, ipaspasada na, iti kasinsit ken kapsat na. Ket may dalimot manon nemi, nga the boundary, nga urnungan ti asawa, tapati suna kitag boundary. Sana tumad lang itulod kan, ipatid kanyak, manong nemi, di ba sa pulan na. Maurnong naging di boundary, manong nemi, manureta, manong nagkasot, itunggal ang daw, nga boundary. Sa kagsweldo, kada di mapasadaan ti asawak, manong nemi, maurnong. Nukas kaso na lang yung sweetheart. Na yun ang paitanak ta. Agurnong ta, para tinaran niya masakbayan na. Nanayon ang pwede anak mi, manong nemi, suda ito ni Jordan. Dua lalaki, may isa nga babae. Nalalaing digit anak mi, manong. Mahal na kanyak. Imala damat iti amada, nalaing manong nemi ni Nelson, so nalaing tasan na iti nga naipasnek iti nagbasa, kaya tan tinagpaspasada. Agad naragsak kami, kastang recognition day, manong nemi, ta umuli kam ti stage. Uwain, ada kang kanayon, di kita anak mi ti top 10, manong nemi no kasta nga graduarda. Nagraduar iti ka elementarya ni Junior at top 10. Top 5 met manong nemi ni Janine. Top 10 manong nemi ni Jordan. Edi adda ti high school manong nemi ti inaunami. Very active manong nemi. Kadag iti extra curriculum iti eskwela. Ohan manong. Aging kaya manong nemi nga iti graduar iti high school ni Junior Salutoria ni Suna. Ininamagan mi noon at kahit nga kurso manong. Engineering ka no. Agit pinagustuhan mi Manong nemi si maruno ni Janine. Iti anya kurso ko nak. Manong nemi nursing ka no. Ada idin ti first year college ni Janine. Manong nemi idi adamatin iti maudi. Nga tawen manong nemi ni Junior iti kurso ng civil engineering. Adaan manong nemi ni Janine iti second year college iti kurso ng nursing iti graduaren ken may isang nga engineer ni Junior. Panagtrabaho kiti bangko ken ti pasnek apan nagpasada ti asawa ken ti kadda iti talo nga tricycle mi nanayunan pa iti maysa iti manong. Bali upat dagiti agpaspasada nga tricycle. Manong kasut iti pounderida. Manong nemi tinaldaw. Numornong manok. Kasla agsusweldo. Andagmet lang may sapeng kaduaming agsusweldo manong. Kaya ba nga panao manong nemi na paggraduar mi amin. Dagiti talo nganak mi. Kaya di tamamuan ni Junior. Engineer. Alpeso ka di ma? Nga niya. Ita lang ang damagig kada kayo naman pa iwagbagada din. Kaya niya. Nga nagpanggapandak hindi nga pinaragrag. Hagagulubot mo ma. Sorry anak. Sorry. Hasta kimbalopos. At akon, guy-guyo din akon tagparagreg, ti agreg-reg-reg, nusang ko kinayat. Ngayon ko nagbuti nga kinapod Diyos. At apay doktor ngamsang ko kinayat. Ayat ko la idi anak nga sa anak ngagpas nga aging gagradak nagraduan. Ay kamanak kada kayo mama. Ay kamanak. Awan ko maitati engineer ng anak yun na pinaragragdak. Sunod ko na girandat ko hindi nga saan kong yung patuloy. Iti agdama manong nemi nagretiro akon iti bangko. Ngam sampay nga nagretiro ti asawak manong. Ngagpaspasada numapay paspasar dengan di kiti anak mi. Ngam kunana nga tricycle iti nang biyag ko kada kayo ken palang pabasak kada kayo saan nakaparita nakabailag-pailang. Ano muna manon nemi tananayo na naging ganit ti lima ti tricycle mi.
When ato pikit ya, gumatgatan iti Frances, iti pa tricycle bay, ang mapi ko mga ilako mi. Kata siyempre, agpaisuman nga daw minen pagtrabahuan na kita anak mi, kaya damaten tagigitluda manunay nga po kumi, at damaten bukod na nga balay, laksid laing kaniya Jordan, ta isot na kibalay ka na kami. Ay, siyempre, agay na nakamtulang kung nanti asawak manong nemi, indun talaga nga tinankaya. Irin siyak manong nemi, kat naman pa nagretiro adamat kabukbukodak nga negosyo, buy and sell. Iti online manong nemi. So nagingga si bibiyag kami iti asawak, nagretiro kami man, ngam di kam tupulos sa gretiro ng serbi, iti anak mi, kada iti apo ko mi, ken iti agtrabaho ang agurnong para iti masangwanan mi. Numampay, at danaan nakasagana manong nemi nga, ornong mi, just in case. Dito nga rin ti pagkasarita, kalagyan man naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan kang kadit Italiana, kaya ko na agawa naklauna iti laing mo nga nang ibasa, kat sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga dibingay. More power to your program. Toy nga dagyaman nga pagaya mo, Melody. Thank you ka, Melody. Salamat po for watching. Happy weekend! Kada tayo amin na sa nga pala.